Calderetang Batanggenyo. So, tingnan niyo yung proseso ng pagluluto ko mga sano. Good morning mga sano. Welcome to Kusina Lex. Have a nice day everyone. Sa video kong ito ngayon ay magluluto ako ng kalderetang Batangas. Pero pork. Hindi siya beef or kambing. Pork lang. Sasampulan natin. So, ang kaibahan dito sa kalderetang Batangas mga sano is wala siyang anumang gulay. Pero nasa sa inyo na yun kung maglalagay ko. Pero traditionally, yung mga nag-o-observe ako ng mga pinsan ni Mrs. Wala. So may friend din ako dito na nagluluto, wala ring gulay. So wala, hindi mo na ako maglalagay. So titingnan na natin. So ang mga ingredients, napakasimple lang. Siyempre, sibuyas at bawang. Kailangan meron ito. Liver spread. Siyempre, paminta, durog, oyster sauce. Paano ba to i-pronounce? Worcestershire. Ayun, yan. So, meron yan. Tsaka soy sauce. Tsaka konting suka. Nandyan lang naman. So, ang ginawa ko ngayon, pinapalambot ko muna yung baboy. Kasi sa akin pag ginisa na natin yung mga sangkap, so lalagyan natin ng sauce, mga sauce, saka natin nilalagay yung karne. But, kung hindi natin palalambutin, ma-overcook yung sauce. O di kayo magdadagdag tayo ng tubig. Maya't maya. So, ang gagawin ko, palalambutin ko muna. Siya nga pala, may halong Sprite to. May halong Sprite tong pagpapalambot ko. Pero, hindi natin itatapon yung pinagpalambutan natin. Kasi yan yung idadagdag natin sa ating kaldereta. So, yun. Explain ko lang. Yung style ko. Merong isa, pangitingnan, pero sige lang. Itong pan na gagamitin ko, itong pinagkaadobuhan ko ng baboy, adobong Bisaya. Tingnan nyo, may mantika, may ronding itim. Dito ko igigisa yung mga sangkap. Hindi ko to huhugasan. So may ibang sarap yan. Oh. Yan ang gagawin ko, mga sano. Abangan natin, palalambutin ko muna itong karne. So maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking channel at mga nag-view. Sa mga mag-view, manonood ng video ko, please mag-subscribe din kayo mga sano. Tulungan niyo yung channel ko. So mamaya tayo, shoutout portion tayo mamaya pagka dulo-dulo na lang. Pag malapit ang maluto itong kaldereta natin. So stay tuned mga sano. So kukunan ko lang mga sano yung konti nating ingredients. Kunti lang naman yan. Ayan na. So ayan. Siyempre, pork ribs. Stay tuned mga sano. So ayan mga sano, ituloy na natin. Ayan yung pinagkalutuan ko ng adobo. Pinapainit ko para dyan natin igisa yung bawang at sibuyas. So hindi natin tinatapon yung pinagpalambutan natin ng baboy para siya yung i-add natin para sa ating sauce para pampalambot. So yan, umpisahan na natin mga sano. Nahango ko na pala yung karne. So let's start cooking kalderetang Batangas. So yan, mainit na siya mga sano. Tingnan yung pinagkadubuhan natin. Medyo maitim. So, bawang. Yan. Pangit lang. Dumi lang siya tingnan. Pero masarap yan. Dagdag lasa to. Okay, sabay na natin. Yan. Yan. Baboy rin naman yung lulutuin natin. Kaya ito nang pinagkadubuhan din ng baboy. Madi-degrease din to maya-maya. Tingnan niyo siya. Sumisigaw. Hello. Are you taking a vlog? Yes, my son. Why are you want to taking... come? Wow. Why you're vlogging? Yes, I'm cooking. Okay. You study. I'm done. Oh, you're done?
Okay, yan yung lagyan natin ng ano mga sano, soy sauce. Can do it. So, hindi muna tayo maglalagay ng asin mga sano. Konti lang muna. Saka, konting suka lang, konti lang. Give that to me. So, itong kalderitang Batangas mga sano, wala tong ano, walang tomato sauce gaya ng typical na kalderita. So, ayan o, maitim siya. So, nakasan natin yung apoy. Saka ilalagay natin tong ating karne. Ito ribs to mga sano. Yan. Parang maliit lang tong pinaganuhan ko. Naglutuan ko. Challenging na naman to kasi maliit. So, ayan. Lagyan natin ng Worcestershire sauce. Kasi na yung bukas. Ito. Yun. Konti lang. Dagdag lasa lang. So, tapos na siya. Lagay sa taas. Si oyster sauce. Yan, konti rin lang. Lagay na sa taas. Tapos ng serbisyo mo. Saka si ground black pepper. Yan. Tapos na rin. Haluin na muna natin mga sama. Wala na tong halong gulay mga sano. Hindi muna tayo maglalagay ng asin. So ilagay natin yung palambutan nating tubig mga sano. Ayan. Yan. Kung tutusin kulang pa yan eh. Kaya mag-init ako ng tubig para kung sakaling kulang, idagdag natin. Huwag kayong magdagdag ng malamig na tubig mga sano. Kasi kumbaga nawawala yung ano, momentum. Lumidikit pa si ano, oyster sauce. Takpan muna natin. Mamaya na natin ilagay yung ano natin, liver spread. Takpan muna. Oh, yes. Haluin natin mga sano para pantay yung pagkaluto at saka pagka-absorb. Ayan o. Ayan, unti-unti nang lumilinis yung ano natin o. Kawali. Yung pan. So ito mainit na tong sabaw na tubig mga sano, idagdag natin. Yan. Yan maganda. Tuloy-tuloy yung kulo. Hindi pag nagdadagdag tayo ng tubig, ano? Ba, manamis-namis. Dahil sa ilalagay nating yung pagpapalambot may Sprite. Maglalagay tayo ng seasoning. Pagkasimple lang yan mga sir.
Yan. Brown sugar, isang ano lang, kutsarita. Halo. Okay, tikman natin. Yun. Saka ito mga sano. Ito na yung liver spread natin. Yun. Wow. Hindi nawawala to. Pagkalderitang Batangas. Oops. Sorry. Sorry about that. Yun. Ayan, lalo siyang lumapot mga sano. Lalong lumapot. At sumarap. Yan, pantay. Nako. Para sa ating final. Yun. Asin. Kasi wala na tayong idadagdag na ano, pampalasa. Yan na lang. Madali na lang to siya mga sano kasi pinapalambot na natin yung karne, yung ribs. Takpan natin. Remember the green one? Doon mo i-ano? The green one ba? Not the green. Anong pang grind? Ah, yun ba? Ay, nako. Lapot. Pero mayroon pa akong idadagdag pampalapot pa nito mga sano. Pangpakapal. Ito siya. Dinurog na ano, skyflakes. Konti lang. Yun. Para lalong lumapot. So ito na yun mga sano. Takpan na. Ayos na. Hirap talaga mag pag halo pag maliit. Oo nga, bakit maliit?
Yan, lambot niya mga sano. Tsaka baboy itong gamit natin. Pwede itong baka, tsaka kambing. Pwede rin manok. So takpan natin mga sano. And after 2 minutes, good na yan. Mommy, what it said? What should I eat? Scented. Is that the right? Ito, shout out tayo mga sano. Shout out kay Adrian Mendoza Trogo, Ana Aripal, Barbie Johnson, Joseph Lavente, Giver Home, ito sister ko. Mas Gwapo Ako YouTube channel, Eliver Chan, Simple Buholana, Pipito Ramos, Jovelyn Bungabong, AJ Lee ng Davao, yung gumawa ng intro ko. Tsaka John Ladja, Onyo TV ng Danao, Howard Orofio and Danny Gumato. Shoutout sa inyo. Saka shoutout na rin sa mga taga Sikatuna Bohol. Sa Libo, Sikatuna Bohol. Shoutout sa inyo. So ito na yung ating kalderetang Batanggenyo o Batangas kaldereta. Yan. If all the register are taken, I will. If all the register, Bigyan natin siya ng final halo. I will. Yan. Para mabaliktad. Ay nako, napakalapot. Oh my God. Man nga natin. Pwede ulam, pwede pulutan. Ang nako. Is the word of Wala tong anghang mga sano kasi may bata tayo. Yun na lang kulang. Sili na lang yung kulang. Kayo nang magdagdag. Gawin nyo. Gawin nyo to. Napakasimple lang, parang kayo nag-aadobo. Halos. Ayun. So, off na natin. Bang! Thank you mga sano sa pag-subaybay. Vera and Nasa Johnny Murphy Curry Bunch So ito na yun mga sano, tapos na. Maraming salamat. Tsaka shoutout sa lahat ng nag-subscribe at nag-view ng aking channel. Kalderetang Batangas. Walang tomato sauce. So nakita niyo naman yung video. Napaka-simple lang. Version ko to. Siguro may mali. Kasi depende sa tradisyonal ng mga Batanggenyo. So comment lang kayo. So pasensya na kung hindi ko na perfect yung dish nyo, mga taga Batangas. Maraming salamat. Have a nice day. Please don't forget to subscribe and to God be the glory.